Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong oras na ito ay ating pag-usapan ang salita ng Diyos na kapaloob sa Biblia na makikita natin sa 1 Chronicles chapter 14, kung saan makikita po natin ang mga pabor ng Diyos kay Haring David. Lahat tayo ay nagdanais na maranasan ang favor ng Lord. Amen? Kaya nga, halina at samahan niyo ako at pag-aralan natin kung paano nakamit ni Haring David ang mga favor ng Lord sa kanya at sa bansang Israel na pwede ring mangyari sa buhay natin ngayong kapanahunan na ito. Tayo ay manalangin. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa pagkakataon na makapag-aral kami ng iyong mga salita. Aking pong dinadalangin na maunawaan, maintindihan, at may sagawa namin ito sa aming buhay. Tulungan niyo po kami, Panginoong Diyos, na Ikaw, Panginoon, ang aming mapurihan at masamba sa aming mga buhay. Salamat, ito ang aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Okay po, let us read the 1 Chronicles chapter 14. So, verse 1, it says, Now Hiram king of Tyre sent messengers to David, along with cedar logs, stone masons, and carpenters to build a palace for him. And David knew that the Lord had established him as king over Israel, and that his kingdom had been highly exalted for the sake of his people, Israel. In Jerusalem, David took more wives and became the father of more sons and daughters. These are the names of children born to him there: Shammua, Shobab, Nathan, Solomon, Ivar, Elishua, Elphilit, Noga, Nipig, Japiah, Elishama, Bilyida, and Eliphilet. When the Philistines heard that David had been anointed king over all Israel, they went up in the forest to search for him. But David heard about it and went out to meet them. Now the Philistines had come and raided the valley of Rephaim. So David inquired of God, Shall I go and attack the Philistines? Will you hand them over me? The Lord answered him, Go, I will hand them over to you. So David and his men went up to Baal-Perazim, and there he defeated them. He said, As waters break out, God has broken out against my enemies by my hand. So that place was called Baal-Perazim. The Philistines had abandoned their gods there, and David gave orders to burn them in the fire. Once more the Philistines raided the valley. So David inquired of God again, and God answered him, Do not go straight up, but circle around them and attack them in front of the balsam tree. As soon as you hear the sound of marching in the tops of the balsam trees, move out to battle, front of you to strike of the Philistine army. So David did as God commanded him, and they struck down the Philistine army, all the way from Gibeon to Gezer. So David's fame spread throughout every land, and the Lord made all the nations fear him. Okay po, so kung atin pong pag-aaralan ng maigi ang salita ng Diyos na binasa natin sa 1 Chronicles chapter 14. So makikita po natin dito na ang Diyos ay nagbigay ng mga pabor kay Haring David. So let's talk about the Lord's favor to King David. So tingnan po natin kung ano-anong mga favor ang makikita natin dyan ng Lord kay Haring David. So, number 1 po,
makikita po natin na David had been anointed king over Israel. So in verse 2 po, sinabi po dito, and David know that the Lord had established him as king over Israel, and that his kingdom had been highly exalted for the sake of his people, Israel. So, may kita po natin na si David ay pinili ng Diyos para maging hari ng bansang Israel. So, makita po natin dyan na wala talagang imposible sa ating Diyos. Kasi hindi po basta-basta ang magkaroon ng isang napakataas na posisyon, lalo na sa isang pagiging hari. Ngunit si Haring David ay pinili ng Diyos na maging hari ng bansang Israel. So yan po ang isa sa mga favor ng Lord kay Haring David. Siya po ay pinili ng Diyos para mamuno bilang hari ng bansang Israel. So number 2 po, may kita po natin na number 2 is the provision of God for building the palace of David. So in verse 1 po, may kita po natin na sabi po dito na, now King Hiram, king of Tyre, sent messengers to David. So along the messengers that sent by Haring Hiram to David, so kasama po dyan ang mga cedar logs, along with the cedar logs, stone masons, and carpenters, so to build a palace for him. So nag-provide po ang Diyos para ma-start ang pag-build ng palace o palasyo para sa pamumuno ni Haring David. So ginamit po ng Diyos si Haring Hiram ng hari ng Tyre at na magpadala ng mga cedar logs o mga cutter ng trees na gagamitin para makapagputol ng mga puno na gagamitin sa pagtatayo ng palasyo. Nagpadala din ang Diyos pamagitan ni Haring Hiram ng mga stone masons. So mga tauhan, mga carpenters, nag-provide po ang Diyos ng mga kakailanganin para ma-build ang palace ni Haring David sa Israel. So makita po natin na our God provides po talaga. Kasi marami pong kakailanganin para makapagtayo ng isang palasyo. Pero nag-provide po siya para build ang palasyo ni Haring David sa Israel. So ngayon, tingnan naman po natin kung bakit binigyan ng Lord si Haring David ng mga favors. So kung titingnan po natin ng mabuti, so number 1, si David cares for God's people in Israel. So makikita po natin sa verse 2, ang sabi po ng verse 2, and David knew that the Lord had established him as king over Israel, and that his kingdom had been highly exalted for the sake of people, Israel. So, pinili po siya ng Diyos kasi alam ng Diyos na He cares for God's people, the Israel. So, ibig sabihin po ay may malasakit at pagmamahal po si Haring David sa kanyang mga nasasakupan. Iniisip niya ang kapakanan ng bawat isa at kaya binigay po ang mga favor. Ang favor na maging hari siya, binigay po yan ng Diyos kasi He cares for God's people. So number 2 po, kita po natin na David
inquired God before making an action. So, tingnan po natin sa verse 8 to 17 kung titingnan po natin ng mabuti ano ang sinasabi ng verse 17, ang story ng verse 8 to verse 17. So makikita po natin ng pangalawang beses na nilusob ng mga Philistines ang bansang Israel. At ang unang naisip ni Haring David ay salubungin sila sa labanan. Salubungin nila yung mga Philistines sa labanan. Pero bago niya po yan ginawa, ay lumapit, tumawag at nanalangin po muna si Haring David sa Diyos. So tinanong niya ang Diyos kung ibibigay ba ng Diyos ang katagumpayan sa kanya. So nang sinabi po ng Lord na ibigay ko sa iyo ang katagumpayan, ay dun na po gumawa ng action si Haring David na salubungin ang mga kalaban. At nagkaroon nga siya ng favor sa Lord na magkaroon ng tagumpay sa laban. So number 3 po na nakikita natin, King David follows instruction of God. So in verse 14 po, makikita po natin na ang sabi dyan is, so David inquired of God again. So it is the second time na lumusob yung mga Philistines army sa kanila. So David inquired of God again, and God answered him, do not go straight up, but circle around them and attack them in front of the balsam trees. So God instructed King David na hindi agad na salubungin ang mga kalaban, but he instructed na to circle around the enemies bago ito atakihin. So binigyan po si Haring David ng instruction para matalo ang mga kalaban. Kaya sila ay nagtagumpay at napaalis nila ang kanilang mga kalaban. At nagkaroon po ng takot ang mga kalaban, ang mga lumalaban sa bansang Israel. At naging kilala ang kanyang pangalan sa buong kalupaan. Okay, so number 3 po, makikita po natin na King David became the father of more sons and daughters. So in verse 4 and 5, we can see the list of David's sons and daughters. So makita po natin na pinagpala po talaga ng Diyos si Haring David. So kasi marami pong nangangarap na magkaanak kahit isa lang. Ngunit si Haring David ay binigyan ng Diyos ng maraming anak. So number 4 po na favor ng Lord kay Haring David, so is the victory against the enemies. So in verse 11, we can see that so David and his men went up to Baal Perazim, and there he defeated them. So nakikita po natin sa verse 11 na David and his men defeated the Philistines. So Philistines was one of the Israel's enemies in David's time. So the Lord go with them in their battle and gave the victory to them. So in verse 15, makikita din po natin na God has gone out in front of them to strike the Philistines army. So in verse 16, so kita po natin na
They struck down the Philistine army all the way from Gibeon to Gezer because of God's help. So, tunay nga pong sumasama ang Diyos sa bawat laban ng kanyang mga lingkod. So, katulad ni Haring David, na kanyang sinamahan at binigyan ng katagumpayan. So, number 5 po na favor ng Lord kay Haring David. So, may kita po natin na King David made known throughout every land. So, in verse 17, it says na, so David's fame spread out throughout every land, and the Lord made all the nations fear Him. So, makikita po natin na napakabuti po talaga ng Diyos sa buhay ni Haring David. So, ginawa siyang kilala sa buong mundo. At bilang isang kinakatakutang hari, dahil sa walang nakatalo sa kanya, dahil kasama niya ang Diyos. Amen. So, yan po pala ang dapat nating gawin para pagpalain din po tayo ng Diyos at maranasan ng kanyang mga favor. So, ang isa-summary po natin. So, number 1, we need to care for others like God who cares for us. So, number 2, we need to inquire God on what to do. Number 3, we need to follow God's instructions for us. So, yan po. Marami pong salamat sa pakikinig at pagsubaybay sa ating daily devotion. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos at magtatapos po tayo sa isang panalangin. Panginoong Diyos, marami pong salamat sa yung mga salita na aming napag-aralan sa oras na ito. Pagpalain niyo po kami na tulad ni Haring David ay makamtan po namin ang mga favor mo, Lord God. At tulungan niyo po ang bawat isa na magkaroon ng malasakit sa lahat. At to follow your instructions at mag-inquire sa iyo, Lord God, kung ano yung mga gagawin namin na mga action, O God, sa sitwasyon na dumadating sa aming buhay. Salamat po, Diyos. Tulungan niyo po ang bawat isa na patuloy na sumunod at maglingkod sa iyo. Ito po ay panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, God bless po.